So balik tayo, dalawa na lang ang natira. Puno na. Puno na pala, isa na lang para mapuno. Combine na natin to sila. Sadang-sadang. Purya-purya. Sa litrang A. All. Sa litrang A. Onggoy. So 10% chance makachamba. Sedang-sedang gawa, balik tayo labas, tabay balik na naman tayo, combine common, sadang, sedang-sedang, purya-purya, bulaga, putang ina, isa lang, tuta ina naman, tuta ina, pero may pang-codex tayo, may pang-codex tayo. Ano meron dito? Copper, 2% copper, rep chance, error ang meron. So dito yan, boss reduction meron, putang minamalas nga naman, mga rare pa ang meron. Putang mamatay tayo, putang lakas na itong yawa na to. Si Rocky na Bandler, lakas mo yawa ka, alis muna tayo. Tangina, busy pa ako tuloy, hindi na tapos yung ano ko. Nandyan ka, combine, yan na, wala nang ritual. Putay na, wala na naman, putay, inatake na naman ako. Tangina mo yawa ka, tangina mo tangina mo, nananahimik ako dito. So yun lang mga paps, mga mananap, wala, minalas tayo. Bye bye. Ubos yan mamaya, 7, 10, ito na lang tira. So wala pa akong nakuha masyado dito, yan pa lang sa dalawa. Dito wala, isa pa lang, putay na. So yan, iwanan natin, ating iwanan at bijaan para mag-farm magsidra. Sige, balikon na natuon niya og sa 7. Bye bye.